Magandang hapon! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon na kung saan sa ngayon pa ay patuloy pa rin natin na minomonitor ang dalawang LPA na nasa loob at labas po ng ating area of responsibility. Ang dati po nating binabantayan na LPA na nasa loob na nga po ng ating PAR ay nasa layo po ngayon ng 999 km east of Davao Oriental, at ang nasa labas naman po ng ating area of responsibility ay isang shallow LPA na nasa layo po ngayon ng 1,250 km east northeast of Mindanao. Posible po na papasok na rin ito dito sa ating PAR anytime. At may posibilidad rin po na magsasanib ang dalawang LPA na ito at hindi pa rin po inaalis ang posibilidad na lalakas po ito at maging bagyo, lalo na po nga po at ang isa itong mas malakas ay taglay po niya ngayon ang minimum sea level temperature na 1,004 hectopascals. At maaari na po itong i-consider na mahinang bagyo, lalo na po kung aabot na yan sa 1,000 hectopascals. Isa na po itong tropical disturbance sa Joint Typhoon Warning Center na may lakas po ng hangin na maabot sa 35 kilometers per hour at patuloy pa rin ang pagkilos palapit po sa ating kalupaan na patuloy po na magpapaulan at mas malalakas pa na ulan ang ating aasahan sa lalong paglapit po ng LPA na ito, lalo na po this coming weekend hanggang pa sa susunod na linggo. At ito naman po ay pinapakita ng forecast model na atin pong ginagamit hanggang po sa susunod na dalawang linggo. At para naman po sa lagay ng ating panahon ngayon, malakas pa rin ang ihip ng amihan dito sa malaking bahagi ng ating bansa, at ang trough ng LPA ang dahilan po ngayon ng maulap na kalangitan na minsan ay may mga pulupulong pag-ulan mula po dito sa ilang bahagi ng Cagayan Valley, Apayao, Bicol Region, ilang bahagi po ng Mimaropa, Leyte, Bohol, Cebu, Negros, Caraga, Northern Mindanao, ilang bahagi po ng Panay Island, Zamboanga Peninsula, Davao Region, Sokcergen, at ilang bahagi po ng Sulu Archipelago. Kaya ba yung pag-ingat po dahil posible pa rin ang mga banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa atin naman pong mga baybayin, delikado pa rin po ang pumalaod sa mga baybayin po ng Southern Leyte, Caloy Island, Mindoro Provinces, Bataan, Zambales, Ilocos Region, Batanes, Babuyan Group of Islands, Cagayan, Isabela, Aurora, Bicol Region, Northern Samar, Eastern Samar, at Surigao del Norte, na ang mga alon po ay posibleng aabot hanggang po sa 2.8 to 5.5 meters height. Kaiwasan muna natin ang papalaot dyan para po makaiwas tayo sa mga sakunang pangkaragatan. So, yun po muna ang latest update natin sa araw na ito. Nakapamuli si James na nagsasabing, dahil na ng pagsubok po na darating sa ating buhay, huwag na huwag po tayong mawawalan ng pag-asa. Thank you and God bless!